Panginoon. Yad nawa ang laman na ating mga labi, laman nating na isip, laman na ating puso. Nasa dakong ito mga kapatid, siya ay katagpuin ang buhay ng kanyang mga anak. Yan, yan ba ang inyong nice mga kapatid? Mga mana ng palataya sa Panginoong Isokristo na ang inyong sinasampalatayanan lumipas na ng ilang tagal ng panahon ay sa oras na ito ay makatagpun natin ang kanyang presensya. What a sight to see His glory before I, before our eyes. Hallelujah. Tayo manalangin sa pagpupuri at pagsisimula sa Kanya, sa gawain nito pagpupuri sa Kanya. Panginoon namin Diyos, kami Lord ay lumalapit sa iyong harapan. Nagpapakumbaba, Panginoon, knowing full well na kami ay walang kakayahan sa aming mga sarili. We need your glory, we need your righteousness, Panginoon, upang kami ay makatayo Palamang sa iyong harapan. How much more, Lord, to speak worthy words, Panginoon, nakapuriyan sa iyong pangalan. How much more, Panginoon, na kami ay tawagi, mga anak na hindi kami karapat dapat. But Lord, we are thankful, full of gratitude na aming Diyos ay bumaba na buhay ng buhay na kagaya namin. At naririto kami, Panginoon, taglay-taglay ang katuwiran ng aming Panginoong Yeso Kristo. Katukpuin mo, Lord, ang iyong mga anak isang kalaluwa, Panginoon, na naririto, na puspusin ng iyong mga salita at makita ang kalawalatian mo, Panginoon, na sulit na, Panginoon. Sa mga oras na lumilipas, sa mga taon na lumilipas at sa mga panibagong buhay na tumatanggap sa iyo, Panginoon, na pagpapagal ng iyong anak, anumang sacrifices, we can say it is worth it all, Lord. Kaya, Panginoon, sa iyo ang kapurihan sa aming Pagsusumikap, it is not I, it is not we, it is not us, but it is Christ in us. It is the love of Christ that compels us, moves us, motivates us, inspires us. We give you all the glory. We give you thanks in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen. Hallelujah. Ang Diyos ay and may purihin natin ang Panginoong Iso Kristo, mga kapatid. Hallelujah, hallelujah. I don't know kung ano ang ano mga pinagdahanan, but all I know in my life, God is good. You know, hindi naman natin kailangan malaman ang storya ng bawat isa, ngunit sa storya natin, alam na nawa natin kung bakit tayo naglilingkod sa Panginoong Iso Kristo. And what a wonderful thing it is sa mga testimony na pahayag kanina sa Diyos ang kapurihan, kalulatian, pasasalamat sa kanyang pangalan. Bago tayo i -i -i mo po, samahan niyo ako sa pagbubukas sa napakasimpleng teksto at uh, mga salita ng Panginoong Isus sa Aklat ng Lukas, chapter, 12, uh, chapter 17. Samahan niyo ako sa verse 1 hanggang verse 10. He said to the disciples, It is impossible that no offenses should come. But woe to him through whom they do come. It would be better for him if a millstone were hung around his neck and he were thrown into the sea than that he should offend one of these little ones. Take heed to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. If he repents, forgive him. If he sins against you seven times in a day, and seven times in a day returns to you, saying, I repent, you shall forgive him. And the apostles said to the Lord, Increase our faith. So the Lord said, If you have faith as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, Be pulled up by the roots and be planted in the sea. It would Obey you. And which of you, having a servant, plowing or tending sheep, will say to him, When he has come in from the field, Come at once and sit down to eat? But will he not rather say to him, Prepare something for my supper, gird yourself, and serve me till I have eaten and drunk? And afterward you will eat and drink. does he thank that servant because he did the things that he were commanded him? I think not. So likewise you, when you have done all those things which you are commanded, say this, we are unprofitable servants. We have done what was our duty to do. And say amen to the word of the Lord Jesus Christ. Amen. Tayo malayang mga kapatid kay sama ng Diyos sa uh, mga salitang ito. At nais ko ibagi sa inyo this uh, na na medyo mera pa ako magsalita dahil sakit ng aking singaw. <laughs> at ganoon pa man na mga sakit ng katawan na ito kagaya ng ating pag-uusapan at uh, mga salita ng Panginoon we are doing what we are supposed to do. Nais nice ko kong pamagataan ng ating pag-uusapan sa gabing ito. Tiny faith, mighty God. Tiny faith, mighty God. Katiting na pananampalataya, dakila na Diyos. Dakila ba ang Diyos na inyong pinaglilingkuran, mga kapatid? I pray, alam natin na kahulugan ng dakila, hindi lamang dakila dahil siya ay mabuti, sa kanyang hesed, siya ay ating pinupuri, kundi dakila dahil kahit ang kamatayan ay tinalo ng ating Panginoong Iso Kristo. That's why ang mga awitin dakila, ang katapatan niya, talagang alam natin ang kahulugan ng dakila, ang Diyos. Dakila ang Diyos sa akin, dakila ang Diyos sa Kanya, dakila ang Diyos sa ating lahat. At ngayon sa, sa tekstong ito, hindi ko ito bibigyan ng malawak na uh, background dahil napakaraming, napakahaba nito. Ngunit isa lamang ito sa mga mensay o sa mga pangangaral ng Panginoong Yesus sa mga disciples at among the disciples, among the twelve disciples ay ang mga, uh, apost uh, among the twelve apostles ay mga disciples, ang mga followers ni Jesus. At In the previous verse, malaman natin na napakarami mga tao ang tumatanggap, kumikilala sa Panginoong Isokristo. At right now, nandito tayo ngayon sa simpleng bahagi ng chapter 17. Ang sabi ng Panginoon, ito ay galing mula mismo sa bibig ng ating Panginoong Isokristo. Kristo. He said to the disciples, It is impossible that no one or no offenses should come. Sa inyong mga Bibles, sa akin ay New King James. Ang sabi dito is no offenses. Sa iba, maring ay it is inevitable. O sa ESB, temptations to sin are sure to come. Sa NIV, things that cause people to stumble are bound to come sa new living translation there will always be temptation to sin at alam niyo mga kapatid sa tagal na nating naglilingkod sa panginoon at sa mga bagong mananampalataya malaman natin kung ano ang kasalanan ang kasalanan ay mabigat na offense sa Diyos. Sa panahon natin, hindi ito masyado mabigat. Ito ay kilala, ito ay alam, ito ay nalalaman. Ngunit hindi mabigat na offense ang kasalanan. Kasalanan sa kapwa-tao, eh kahit pa sa Diyos, kasalanan sa Diyos ay hindi ganun kabigat sa mga tao. Ganun pa man, nilatag ng Panginoong Yesus sa mga verses na ito, kung ano yung mundong kinabubuhayan natin. Na ang buhay, ang mundo na kinabubuhayan natin, talagang may kasalanan. Naririyan ang kasalanan. At malalaman nyo pa na ang, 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 offense dito or ang stumbling block dito or ang, ang, ang sa, ori, uh, sa Greek nito ay skandalon or skandala, literal ng kahulugan nito ay trap. So ang sinasabi ng Panginoon sa mundong ibabaw, imposible, imposibleng walang trap. Imposibleng hindi ka magkasala. 'Yun ay alam ng Panginoon, there is no one good, no not one. Only Jesus Christ is good. At 'yun ay alam ng Panginoon at ngayon ito ay tinuturo ng Panginoon sa mga disciples ilang buwan na lamang bago siya mamatay, isa ito sa kanyang mga pangangaral, ang sabi ng Panginoon, it is inevitable. May ang, ang, ang kaulugan ng inevitable ay yung hindi mo na mapipigilan. Kagaya ng pagtanda, kagaya ng kamatayan, hindi mo na mapipigilan ng pagtanda at kamatayan. It is inevitable. Sa ganoon, inilintulad ang kasalanan, mga kapatid. Kaya I pray, kilala natin at alam natin ang kasalanan sa ibabaw ng mundong ito. Ano ang kasalanan? Ato, ano ang katuwiran? Ano ang mabuti? Ano ang masama? Ano ang nakalulugod sa Diyos? Ano ang hindi nakalulugod sa Diyos? Kaya nilatag ito ng Panginoon, talagang may kasalanan. Naalala ko ang, ang, ang message ng ating pastor sa mga couples, kundi diyan nagkakamali. Sa mga boy, sa mga mag-asawa, sa mga asawang babae o sa mga asawang lalaki, huwag niyong isipin na ang inyong asawa ay perpekto. Talagang magkakasala at magkakasala ang iyong asawa sa iyo. Ganito ang, ang mundong kinabubuhayan natin mga kapatid. It is a fallen world. Ganun pa man, ito ay puno ng kasalanan, puno ng traps. At sa original na nakahulugan pa nito ay parang stick na parang contrapment na pagdumaan ng hayop, nagtitrigger at matatrap ng, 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 trap yung hayop. Ganun ang kahulugan na sinasabi ng Panginoon. It is impossible that no traps, no sin, no offenses, no stumbling blocks should come But, so malala na yun. Malala na na puno ng kasalanan ang sanlibutan. Pero mayroon pang mas malala. Woe to him through whom they do come. Woe to him through whom. So, through whom, hindi to whom. Ang sinasabi ng Panginoon, kawawa ang isang tao na siya yung maging stumbling block sa kapwa tao. Minsan, alam natin na mayroong kasalanan, alam natin na mayroong bisyo, kagaya pa ng Romans 1, ito ay nilatag ni Pablo na ang salibutan ay puno ng kasalanan, puno ng karumihan at kadiliman. Pero mayroon pang mas masaklap. May mga tao na nagpo-push at nage establish na gawin ninyo ang kasalanan. Na gawin ninyo ang masama. At hindi lamang nila pinapagawa ito sa, sa mga tao na gawin ang kasalanan, kundi inaaprobahan nila mabuti yan. Kaya sabi ng Panginoon, Woe to him, to them that call evil good. And woe to them that call good evil sumpain siya na tumatawag ng masama sa mabuti. At sa mabuti, sa masama. Pero sa sinasabi ng Panginoon dito, sumpain siya o kaawa-awa siya, siya na makatisod sa isang mananampalataya. Ito ay minsan hindi natin na mabibigyan pansin madalang sa ating isip na bago tayo may gawin, ay isipin natin, ay teka lang, baka may matisod sa akin. Tama ba? Lalo na sa, sa panahon natin, sa akin generation, kung na-witness ang, ang pagpapanganak ng social media. Madalang sa atin na tayo ay nagdadalawang isip, tuwing meron tayong gagawin, sa mga platapormang yan o kahit sa trabaho natin sa labas o kahit pa sa loob ng gawain ng Panginoong Iso Kristo, napakadalang sa atin ang magsasabing tuwing bago, bago ko gawin ang bagay na ito, baka ako ay makatisod. Baka merong manghina dahil sa akin. Madalas ang, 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 ang tumata, tumatatak -tumata sa ating kaisipan, ay karapatan ko ito karapatan ko bilang tao na merong kakayanan. Lalo na ako meron akong kapasidad. Lalo na ako ako ay merong financial situation, capacity at ako ay merong kalaman sa aking isip, mental capacity. Merong kalakasan sa aking katawan, physical capacity. Karapatan ko iyon ng mga bagay na iyon. Pero I want you, I want to remind you Maging maingat tayo mga kapatid na hindi tayo makatisod ng kapwa mananampalataya. Verse 2. Mas mabuti pa sa kanya kung siya ay talian ng napakabigat at napakalaking bato sa leeg. Ihagis sa karagatan kaysa siya ay maging stumbling block sa mga mana palataya. Ang little ones dito ay mga believers. Can you imagine? Mas mabuti pang mamatay ka ng malunod ka, nabali ang iyong leeg dahil merong malaking bato sa iyong leeg na kwintas. Mas mabuti pang mamatay ka sa ganong pamamaraan kaysa ikaw ay makatisod ng isang mananampalataya. At many times sa scriptures mababasa natin ang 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 statement na ito it would be better or it would be better for him it would have been better for them it would be better for you. younais kong magbigay ng ilang teksto sa Matthew chapter 26 verse 24 The son of man goes as it is written of him but woe to that man by whom the son of man is betrayed it would have been better for that man it, if he had not been born. Sino ang man na ito? Judas. Mas mabuti pa na kung siya ay hindi pinanganak. Another sa Second Peter chapter 2, 2, verse 21. It would have been better for them not to have known the way of righteousness than having know it, to turn from the holy commandment delivered to them. Matthew 18, verse 6 to 8, It is better for you to enter into life lame or maimed rather than having two hands, two feet, but be cast down into everlasting fire. Ang, ang, ang statement na ito na it would have been better, tuwing yan ay mababasa natin sa Biblia, ito ay pag-emphasize -pag -pag ng Panginoong Yesus kung gaano kabigat ang offense. Hindi sinasabi ng Panginoon na mas mabuti pang pumasok ka sa kalangitan na bali ang iyong mga kamay. Kaya diba ang sabi niya, kung ang iyong mata ay natitisod ka dahil sa iyong mata. Dahil sa mga kung ano, nung pinapanood mo, tanggalin mo yan, mas mabuti pang pumasok ka sa kalangitan na walang mata. Ang sinasabi ba ng Panginoon ay tanggalin mo literal lang iyong mata? Hindi binibigyan din ng Panginoon kung gaano kahalaga ang kalangitan. At kung gaano nakakatakot ang dagat-dagat ng apoy. Minsan sa, sa panahon natin, lalo na sa napakarami mga churches na lumilitaw, ang Diyos ay pinapangaral. Mabuti yun. Pero minsan nakakalimutan natin na merong satanas ang katuwiran ay pinapangaral, ngunit minsan ay nakakalimutan natin na meron ding kasalanan. Ang pagmamahal ay pinapangaral, pero ang pagsasaway, minsan nakakalimutan. Mga kapatid, naway, hindi natin makalimutan. God is good, yes, but the devil is evil. If God exists, surely, mga kapatid, the devil exists. Right? Kaya nga may kasalanan eh. Dahil may serpente sa garden ng Eden. May mabuti. Pero sa kasamang palad, may masama. Sa kabuti palad, may mabuting plano ang Diyos na ginagawa sa kanila na sumasampalataya. Woe to him through whom they come. It would be better for him if a millstone were hung around his neck. Alam niyo, millstone, hindi na ito uso sa ating panahon dahil sa technology ay nag-update. Pero in the biblical times at sa mga province sa ibang bansa, minsan ay meron pa rin pag hindi ito masyado pa angat. Ito ay napakalaking bato kung saan ito ay nakakabit sa isang baka. Sumiikot yung baka at yung bato ay umiikot para durugin yung mga grains. So imagine, ang sinasabi ng Panginoon, yung iniikot ng baka na yun, mas mabuti pang pa itali yun sa leg mo kaysa maging katitisoran ka sa iyong kapatid. Mas mabuti pa. Now, I want, to, I want to give this ilang points, gabing ito. Four points about Luke 17. About this tiny faith, mighty God. The verse is the reality and consequence of sin. the reality and consequence of sin. Ang pinaliwanag ng Panginoong Isus sa mga disciples at malaman nyo na ang Panginoon, kausap niya ang mga disciples, pero meron din mga unbelievers doon, meron din mga mixed multitudes, kung masabi pa. So, mabigat ang mga salita na ito. Na malaman mo na ikaw ay mag-ingat, na ikaw ay makatisod. And imagine, ikaw ay may ginagawang kasalanan na alam mong nakakatisod. Tapos sasabihin ng Panginoon, mabuti pa sa'yo. Magtali ng malaking pato sa leg, ihagi sa dagat-dagatan at mamatay sa ganong paraan. Kaysa matisod mo ang mga kapatid mong o sa mga kasama mong mananampalataya. I can't imagine habang ikaw ay nasa loob ng fellowship na iyon o sa senaryo na ito ng Panginoong Yesus. Nakakatakot yun na. Traps, stumbling blocks is everywhere sa mundong ito mga kapatid. Sa mga sinaw ng panahon, maling sa mga panahon ng ating mga magulang, ang kasalanan ay malalaman mo lang o ang makasalanan ay malalaman mo lang pag nakita mo harap-harapan. Sa panahon natin ngayon, even dito sa ginagamit sa ministry, na dinadala natin sa loob ng church sa ating mga cellphones ay naririyan na rin ang kasalanan. So, can you imagine? yung sinasabi ng Panginoon, biblical times, it is impossible. Hindi mo na mapipigilan. Inevitable na merong kasalanan. Sa panahon na yun, wala pang cellphone. <laughs> wala pang mga beer house, wala pang mga social media, wala pang mga telenovela, television, kung saan tayo ay nakakita, nakakabalita. Kahit mga balita sa ibang bansa, kini imagine salit ang Pilipinas, umaabot sa atin. Dahil alam nyo ba, kalit-lit na bansa ng Pilipinas, pero tayo ang pinaka-addict sa cellphone. So, talagang is it, it, is impossible. Lalo na ngayon. So, sa panahon noon, wala pang device or way para ang balita ay kumalat in an instant. Maaring meron pa kalapate sa sabitan ng letter ipapalipad. Pero ngayon, hindi na. Within the blink of a second, itype mo lang. May mga balita kang masasagap, mga impormasyon na mabubuti. Pero sa, sa mga palad, mga masasama rin ay pwede mong matanggap. It is impossible na ikaw ay hindi magkasala pag ikaw ay merong cellphone. Kaya sabi ng Panginoon, take heed. Mag-ingat, maging mapagbantay. Dahil yes, ang cellphone nagagamit sa ministry. At ang aking daddy hindi makarelate. Ang aking daddy ay yellow pad pag nagno-notes. I commend ang aking daddy. Hindi ko kayo magsulat. Napakapangin ang sulat ko. Baka hindi ko maintindihan ang aking notes. Pero sa ating panahon, nagagamit sa ministry ang technology. Pero at the same time, pwede magamit sa kasamaan sa kasalanan. Kaya sabi ng Panginoon, verse 3, I want to bring this second point. The call to forgiveness. The call to forgiveness. Ang sabi ng Panginoong Yesus, take heed. Sa ibang salin, be on your guard or pay attention pero uh, I believe ang proper translation nito yung isang original language, beware. Beware. Dahil pag sinabing beware, alam mo na merong paparating na masama. May paparating na danger. Di ba pag tayo ay nakabasa beware of dogs, alam mo may dogs. <laughs> Dahil sinasabing beware. Kaya itong sinasabi ng Panginoon, beware. Take heed. Beware to yourselves. If your brother sins against you, rebuke him. But if he repents, forgive him. Now, makikita, malaman natin sa pagpapatawad in forgiveness. This is a call to forgiveness, pero merong condition. Hindi tayo inuutosan na magpatawad na lang basta-basta. Meron terms and condition. Ano yun? Repent. Kung tayo ay, nakalam alam natin tayo ay nagkakasala, nagkasala at magkakasala, naway tayo ay magrepent sa Diyos at magsisirin sa kapatid na na-offend -off, na natin na ating kasalanan. Because only then, yung genuine forgiveness na ito ay mararanasan natin. So makikita natin may meron dalawang partido dito, yung nagkakasala at yung nagpapatawad ng kasalanan. At sa baba pa makikita rin tayo ng dalawa pang partido pero sa ibang kategory naman. Ang sabi ng Panginoon, pag yung kapatid ay nagkasala sa iyo, bago mo siya patawarin, anong yung kailangan gawin? Rebuke him. Sawayin siya. sawayin siya. Ako minsan na ako, na lagi ako nasasabihan na, kasi nung panahon, kahit pa na, nung ako ay youth leader, lagi ako nananaway. At lagi ako nasasabihan, huwag ka saway na saway, may iirita sa iyo yung kapatid na sinasaway mo. Lalong hindi yun magpapatuwid. Pero yun ang utos eh. Pag ikaw ay nakakakita ng isang kapatid na nasa kasalanan, sawayin mo, kapatid. Hindi pagsaway na paglagay ng iyong sarili na ikaw ay nasa isang mas mataas sa kalagayan ng isang hukom, isang judge. Kundi pagsasaway na ito ay pag-extend ng pagmamahal, pag-ibig. Ito ay pagsasabi na kapatid, talikuran mo ang kasalanan na yan dahil yan ay dadaling ka sa kamatayan hali ka, bumalik ka sa Panginoong Yesus. Dahil yes, mabuti ang Diyos, pero sa mga tao at mga kaluluwa na nagkakasala, ang Diablo ay tuwang-tuwa sa mga traps na kanya nilalagay at marami namang natatrap. Pero kung isang natrap na ito, isang nagkasala na ito, ay nagsisi. Patawarin. Patawarin. Alam nyo, madali itong sabihin, tama ba? Madali itong sabihin eh. Ah, uh, may isa na basa, ko, kilala nyo si CS Lewis. Ang sabi niya, "Everyone thinks forgiveness is a lovely idea." 'Di ba? Napakasarap na idea. Magpatawaran tayo mga kapatid. Magmahalan tayo mga kapatid mag-reconcile mag, you know, mag tayo, mga kapatid. Napakagandang idea na niyan. Pero sabi niya, everyone thinks forgiveness is a lovely idea until you have something to forgive. Totoo yun. Masayang pag-usapan yung pagpapatawad. Tama ba? Pero pag merong nagkasala sa atin, ang hirap magpatawad. Nasaktan ako eh. I'm offended. Ang ayos-ayos ng aking pamumuhay. Ginanon ako. Pero pag pinag-uusapan ng forgiveness, taray, magpatawaran tayo mga kapatid. Ang Panginoon, pinatawad tayo. Magpatawaran tayo. Ngunit ang pagpapatawad, mga kapatid, ay utos ng Diyos. Kung paano ang pagsaway sa kasalanan ay utos, when your brother sins against you, rebuke him, and if he repents, forgive him. Ang papapatawa din naman ay utos. So bagamat ito ay hindi masarap na damdamin, napakiramdam, dahil meron tayong something na binibitawan, na, na mahirap, And in most cases, tayo ay nasa justified position sa mata ng tao. Pero ultimately, sa mata ng Diyos, ano ang sabi ng panalangin ng Panginoon na siyang pattern na ating mga panalangin? Forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Forgive us, Lord, as we forgive them too. Forgive us, Lord, as we forgive those who sins, who, who hurts, who became a stumbling block, who offended us. Forgive them. And verse 4, if he sins against you seven times in a day, seven times in a day returns to you saying, I repent, you shall forgive him. Basically, since I'm in the patawarin mo siya araw-araw. Hanggang mamatay ka, patawarin mo yung nagkakasala sa iyo at humihingi ng kapatawaran sa iyo. As long as siya ay nagsisisi, patawarin mo. As your Father in Heaven forgives you. Yan yung sabi ng napakaraming mga lingkod ng Diyos. Tayo ay pinatawad, tayo rin ay magpatawad. Pero kaya na sabi ko, madaling sabihin, mahirap gawin. Kaya huwag mong gagawin sa iyong sarili. Ito yung point ng mensahe ng Panginoong Iso Kristo sa gabing ito. It is not my words, mga kapatid. I pray, huwag niyo itong tignan ang salita ni Brother Anson. Dahil literally from the mouths of the Lord Jesus Christ, ang mga babasahin natin ngayon. Spokesperson lang ako. I'm just a mouthpiece. Verse 5 this is point three. The power of existing faith. The power of existing faith. Nice ko bigyan ng yun. Hindi lamang ito, hindi lamang ito power of faith, kundi power of existing faith. Dahil yun ang pinupunto ng ating Panginoong Isus. Dahil ang sabi ng Panginoon, kung iyong kapatid ay magkasala sa iyo at magsisi, kahit pitang, mong ulit, magkasala sa iyo, ngunit tumingi ng, pag, ng pagpapatawad, ng kapatawaran. Siya ay nagpapakumbaba, patawarin mo siya. Alam nyo, sa isang beses, maring madali pa. Let's say, lalo na kung asawa mo or kapatid mo, kapwa mananampalataya mo, isang beses magkasala sa iyo, minsan ang salita ng masama, pag isang beses at tumingin ng sorry, minsan madali pa yan eh. Tama ba? Pangalawang ulit, madali pa rin. Pangatlo, nagkasala, nagsisi, kaya-kaya pa. Pero pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, teka lang, paulit-ulit ka na. Alam na sabi mo, oops, pito lang ang sabi. Pang-pito mo na ngayon, bukas marereset yung, yung ulit, bukas ka na ulit magkasala sa akin. Can you imagine kung ganyan ang Panginoon sa atin? Na pag tayo ay lumagpas na sa may seven, tigok ka na. Hindi ka lang tigok, hindi ka lang lalagyan ng malaking bato sa iyong leg at itatapon sa karagatan, kundi iahagis ka sa eternal fire. Can you imagine? Ang hirap magsalita, ang hirap mag-isip, ang hirap kumilos, ang hirap malate, ang hirap pag, pag tayo ay nag, nagkukulang, pero buti na lang, hindi gano'n ang Panginoong Iso Kristo. Are you thankful na ngayon Diyos sa pinaglilingkuran ay mabiyaya? Hindi lang siya mabuti, mabiyaya, mahaba ang pasensya. He is long-suffering. Habang siya nagpapasensya sa iyo, nagsasuffer ang Diyos. Dahil may plano ang Diyos, pero nakikita ka niya sa iyong kasalanan. Pero dahil ikaw ay humihingi ng kapatawaran, nagsisisi sa iyong kondisyon. Ang biyaya ng Diyos ay naririyan. Hindi lamang seven times, hindi lamang seven million times, unlimited. Hanggang hindi pa bumabalik ang Panginoon. May deadline pa din ang galit ng Diyos sa kasalanan. Now this is the power of existing faith na narinig ng mga disciples once in One repentance, okay, forgive. Second time, third time, fourth time, fifth time, sixth time, seventh time, teka lang, Panginoon, tumataas ang tumataas ang number, ah. Kaya ang request nila sa verse 5, kakaiba. The apostles said to the Lord, increase our faith. You know, kung mapapansin natin, medyo disconnected ito eh. Kahit sa mga susunod na verses. Dahil kung isipin niyo sa pagpapatawad, hindi ba ang kailangan natin ay pag-ibig? Hindi, ang sinasabi ng Panginoon, seven times in a day, if they repent, seven times, forgive him seven times. Sabi ng mga disciples, Lord, dagdagan mo ang aming pananampalataya. If you notice, hindi pag-ibig ang inihingi ng mga disciples. Pananampalataya. Yun ay mahalaga mga kapatid na mapansin natin. It is one of the many Christian values, many gifts. Pero ilang bagay na mapansin natin, ang mga disciples, ang mga apostles na ito, kinikilala nila na ang Panginoong Isokristo ay Panginoon. Lord, now here comes a demand, increase our faith. So dalawang bagay, mapapansin nyo na kanilang nire-recognize, Lord as Lord, and them having faith. Lord, increase our faith. So I can imagine, ang pagpapatawad para sa mga apostles at maging para sa atin mahirap talaga. Kailangan mo ng pananampalataya pala para magpatawad. Kailangan mo ng pananampalataya para makapagpatawad. Impossible na ikaw ay makapagpatawad genuinely, absolutely, faithfully forgiving those who are repenting nang wala kang pananampalataya. Kaya ang sabi nila, itong request sila, Lord, they acknowledge Him as Lord and they acknowledge their faith. Pero merong problem. Kulang ang faith. Sa kanilang mata, yun ang problem. That's why ang sabi nila, Lord, to put it in other words, Panginoon, ikaw ay nagbibigay ng pananampalataya, nagpapalakas ng pananampalataya sa mga katotohanan ng iyong mga salita. Kami merong pananampalataya, pero kulang yung pinapagawa mo na magpatawad ng pitong beses sa araw-araw na walang, walang ending. Napakahirap nun. Increase our faith. Hindi ba nakakatawa? Dahil lilinawin ng Panginoon kung anong kailangan. Next verse. Sabi ng Panginoon, If you have faith, period. Hindi problema ang lalim ng pananampalataya para makapagpatawad. Ang kailangan mo ay pananampalataya. Doesn't matter, hindi malaga. Kung ito ay kasing laki ng pananampalataya ni John the Baptist, ni Stephen, hindi mahalaga kung kasing liit lang ng buto ng mustasa. Ang mahalaga, meron ka. Right? nakikita ang problem ng mga apostles, quantity. Panginoon, meron naman ako eh. Kaso ang unti. Eh, yung pinapagawa mo mabigat. Padagdag naman. Naalala ko sa aming beroan na aking misis, pag napakaraming task, which pa-increase naman. <laughs> overtime, overtime na. Pa-increase naman. Di diba? Pag mabigat ang, ang pinapagawa, gusto natin, dapat sulit. Dapat kaya ko rin. Pero ang sabi ng Panginoon, yung meron ka, sapat na yan. Ang malaga meron ka. But listen, if you have faith as a mustard seed, you can say to this mulberry tree, Be pulled up by the roots and be planted in the sea and it would obey you. Gusto kong imagine natin ang senaryo. Paborito kong mag-imagine ng mga parables at mga examples ng Panginoong Iso Kristo. Can you imagine? Ang sabi ng Panginoon, magpatawad kayo pitong ulit at pagpitong ulit nagsisi ang, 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 ang nagkasala, patawarin nyo. Ang sabi ng mga apostles, napakaraming mga disciples and apostles, Panginoon, collectively, increase our faith. At ang Panginoon nasa ilalim ng puno ng mulberry tree. Sabi niya, if you have faith the size of a mustard seed, you can say to this mulberry tree. I, I want you to imagine, habang sinasabi ito ng Panginoon, tinuturo niya yung puno. I, I want you to imagine, you can say to this mulberry tree, be pulled up hindi lang be pulled up by the roots alam niyo yung mulberry tree i-google niyo mamaya mulberry roots I pictures ang mga ugat ng mulberry tree na to ay napakaraming napakakalat at sa modern times sa atin ito ay tinatawag pa na invasive roots invasive ini-invade niya yung mga space na malapit sa kaniya. Ganito yung mulberry tree. Kumakalat, malalim. Up to 24 feet, kundi ako nagkakamali sa ilalim at kumakalat na ganyan ang, ang ugat ng puno na ito. Pero ang sabi ng Panginoon, kung ikaw ay merong pananampalataya na kasing liit ng buto ng mustasa, kaya mong sabihin sa may puno na yan na napakalalim ng ugat, kumakalat sinisira ang mga katabi niya. Matanggal ka dyan, mabunot ka dyan. Pumunta ka dun sa karagatan at dun ka sa gitna ng karagatan, matanim. Gusto kong bigyan ng linaw, hindi sinasabi ng Panginoon dito na pag ikaw ay mayroong pananampalataya na kasing liit na mustasa, magkakaroon ka ng telekinetic powers. I wish, sana ganun. Pero hindi gano'n ang pangako ng Panginoon. Much better ang pangako ng Panginoon. Ngunit ang sinasabi ng Panginoon dito, the mulberry tree. Kung paano sinasabi ng Panginoon na kayo ay magpatawad. Kung napakaraming beses pa, kahit ilang ulit pa yan, pero yung kapatid na yan ay nagsisisi. Patawarin mo. Ang hirap niyan, Panginoon. Kailangan namin ng pananampalataya. Parang imposible yan dahil masakit, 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 masaktan mahirap masaktan. Imposible yan. Tao lang ako. Kaya kailangan namin ng pananampalataya. Pa, dagdagan mo pa. Increase, increase, increase. Ang sabi ng Panginoon, mahirap yan. Mahirap magpatawad. Eh kung meron kang ang pananampalataya na kasing liit ng mustasa, buto ng mustasa, kaya mong tanggalin yung ugat na kumakalat yung malalim na yan na nakabaon sa lupa. Hindi ba ganyan? Pag tayo ay hirap magpatawad, yung, yung, yung natatanim ang ating sama ng loob, 24 feet below surface, na hindi na natin makita kung nasaan yung dulo, pero napakalalim ng ating galit sa mga nakakasala sa atin. Sabi ng Panginoon, hindi ko kailangan dagdagan ang inyong pananampalataya ang kailangan nyo ay pananampalataya. Kaya mong sabihin sa mga malalalim na ugat na yan, na ang hirap tanggalin, na, nagpapadagdag ka pa, hindi mo naman kailangan nagdagan. Ang kailangan mo lang magkaroon ng pananampalataya. At kaya mong sabihin diyan, sa puno na yan, huy, umalis ka diyan. Mahugot ka na, tapos ka na sa paninira ng aking buhay. Patungo ka doon sa dagat kung saan napakalayo at napakalawak, hindi ka na makikita pag ikaw ay nilubog sa kalaliman. That's the power of an existing faith. Hindi natin kailangan ng malalim na pananampalataya para magpatawad. Ang kailangan natin ay pananampalataya. Dahil ang pananampalataya na yun ay hindi tayo sumasampalataya sa may pananampalataya. Dahil minsan, masyado tayo nagre-rely. Kagaya ng mga apostles, Lord, meron kaming faith. Meron akong faith, Lord. Pero ang liit. Gusto ko yung malaki. Increase my faith. Ang sabi ng Panginoon, hindi mo kailangan ng malaki, hindi mo kailangan ng marami. Ang kailangan mo, yun na. Yun na sa'yo. Nasa sa'yo na eh hindi mo lang ginagamit. So forgive. Remove the grudges. Remove the roots that is planted deep in our lives. Bitterness. Ilang beses yan ay dinadaanan ng Apostle Paul, Apostle Peter. Naway walang umusbong na mga bitter roots sa inyong kalagitnaan. But now comes verse 7. Biglang kakaiba na naman ang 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 pagtuturo ng Panginoong Isokristo. At isang bagay na ma, mabigyan natin ng pansin at bigyan halaga na ang mga salita ng Panginoon dito ay sunod-sunod ito. Dahil sa pag-aaral malalaman natin sa ibay na iniwala sila at ilang mga scholars pa nagsasabi na broken up ito eh kasi sa akin Bible kahit sa akin Biblia magkahiwalay na sections ang verse 1 to verse 4 verse 5 to and, and below pero yun ay dire-diretso Konektado 'yan That's why verse 6 ulitin ko ang sabi niya if you have faith as a mustard seed you can say to this mulberry tree be pulled up by the roots and be planted in the sea and it would obey you and which of you having a servant plowing or tending sheep i want you to imagine again ang panginoon gusto ko ring sabihin sa inyo yung sinasabi ni Jesus Christ which of you sino sa inyo ang merong servant, ikaw ay merong alipin sa Tagalog, ito ay alipin, servant, slave, or band servant. Siya ay intentionally, willingly, sa kanyang master. So ang kanyang kinakausap ay para bagang siya yung master. So gusto ko ito imagine ninyo mga kapatid. Gusto kong isipin niyo ito. Kung kayo, kung ikaw ay isang master at meron kang tagapaglingkod, ikaw ay merong servant, at yung servant na ito ay nagtatrabaho sa may field, nagpaplawi siya ng lupa, nag-aalaga siya ng mga sheep, ng mga hayop, ng mga farm animals, tapos pag yung servant na yon ay pumasok sa loob ng bahay mo, ikaw na master, sasabihin mo ba sa iyong tagapaglingkod, Uy, alipin, pagod ka na Upo ka dito, ipagluluto kita ng masarap na pagkain. Humilata ka dyan, mag-aircon ka. Pagod ka na eh. Masahihin kita, aalagaan kita. Gawin mo lahat ng bagay na mag-relax ka lang. yung ba ay gagawin ng isang amo sa kaniyang empleyado? Yung ba ang gagawin ng isang master sa kaniyang servant? Mamasayihin ba ng master ang kaniyang servant? Wala atang ganun. Tatlong, tatlong question ang binitawan ng, Pangino ang binitawan ng Panginoong Isus sa mga tekstong ito. Ito ang una. Yung verse 7 na ating binasa. Sino sa inyo kung kayo ay master, sino sa inyo na meron kayong tagapaglingkod na nagtatrabaho sa labas at ngayon ay bumalik na sa iyong bahay at sasabihin mo sa kanya, halika, kumain ka kasama ko, magpahinga ka na. Hindi ba, walang, gumago, walang gagawa nun. Maring sa ating modern times, posible may ilan sa atin dahil iba ang ating kultura, sa kultura ng mga Middle East. Pero sa kanila, normal. Ang bond servant to master's relationship, normal yun. Sa salitang slaves kasi tayo medyo na, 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 negative. Pero hindi negative ang pagiging slave or bond servant in the biblical times. Mabuti yun. Mas mabuti pa yon kaysa sa, sa, mga lalaki na pumupunta sa may palengke at naghahanap ng trabaho sa pangaraw-araw at kinabukasan ibabalik doon at walang kasiguraduan na sila ay matatanggap. Mas mabuti pa yung mga banservant na araw-araw na sa bahay ng master. Ito yung mga tao na, na hinalintulad nung, nung, prodigal son ng kanyang sarili. Mabuti pa yung mga alipin ng aking tatay. Kumakain ng masarap sa aking bahay ng aking magulang. Ito yung mga servant na yon Being a servant is a good thing. Being a slave is a good thing. Sa panahon na yun, hindi natin dinidenay na may mga abusive in the modern times and in the previous centuries. Pero sa, sa panahon na, at sa teksto na ito, mabuti yun. But verse 8, will he not, the second question, will he not rather say to him, prepare something for my supper Gird yourself serve me till i have eaten and drunk hindi ba yun naman ang sasabihin ng isang amo ng isang master ikaw ay you know ikaw ay nagtatrabaho sa kanya mas mataas sa iyo at nagpapasaut sa inyo sa iyo sinasabi ng nagpapasaut sa iyo o ng master mo susundin mo yun ay normal It's a normal behavior, it's a normal thing, walang negative sa bagay na yun. Now verse 9, this is the third question. Does he, the master, does he thank the servant because he did the things that were commanded him? I think not, sabi ng Panginoon. Hindi ba? Pag ang naglilingkod at tagapaglingkod alipin ay bumalik sa bahay matapos magtrabaho sa labas at ngayon ay may, may trabaho sa bahay dahil siya ay band servant normal lang na paglingkuran niya ang kanyang master Sa panahon lang natin medyo na naiiba at nagiging negative ang, ang ang bagay na 'yan pero ito ang lahat ng ito ay normal sa panahon na 'yan Normal na ikaw ay maglingkod sa iyong master. Kaya nga master eh. Jesus Christ is our master. Normal, dapat lang tayo maglingkod sa Diyos. Binayaran ng Diyos, hindi lamang ang sahod, kundi ang iyong kaluluwa, ang iyong kasalanan. Verse 9, Pasasalamatan ba ng master ang kanyang servant dahil ginawa ni niya niya ang, ang dapat niyang gawin. I think not. This is the fourth point. The servant's duty. The servant's duty. Kaya ang sabi ng Panginoon, sa verse 7 pa lang, at itong sinasabi ko sa inyo, imagine nyo, ikaw ay amo, ikaw ay master, at ikaw ay merong servant, ikaw ay merong tagapaglingkod. Pero ngayon, baba tayo sa verse 10. Ang sabi ng Panginoon, So, likewise, you. So, you too. Ang sabi ng Panginoon, When you do all the things which are commanded, pag ginawa mo yung mga bagay na inutos sa'yo, ang sabihin mo, ano pa increase naman? Ang dami ko ng trabaho eh. Pa-increase naman. Yung ba ang sasabihin mo? Ang sabihin mo, I am unworthy. I am unprofitable. I am useless sa ibang salin. Alam nyo sa, sa, sa ating paglilingkod, o, ilabas natin sa church para mas makarelate ang lahat, kahit ang mga anak. Lahat sa atin ay meron tayong tungkulin. Gustuin man natin o hindi, tayo ay merong role, merong function, merong responsibility, merong tungkulin. Maring ito ay tungkulin sa magulang, maring tungkulin sa anak o ikaw ay magulang, maring ito ay sa kapatid, maring ito ay sa amo mo sa iyong trabaho. Kagaya namin na merong amo o merong, ahe, merong, merong client na ikaw ay under. Lahat sa atin ay meron tungkulin, mga kapatid. At yung mga tungkulin na yun, ay dapat nating gawin. Ulitin ko, dapat nating gawin ang ating tungkulin. Sa mga magulang, kung ikaw ay may anak, dapat kang magtrabaho para sa iyong anak sa mga anak, dapat kang makinig sa iyong magulang. Hindi ito suggestion, hindi ito pwede mong gawin, pwede mong hindi, pag medyo good mood si tatay, sige, pag medyo bad mood si tatay, hindi. Sundin mo ang iyong magulang dahil sa iyong magulang. Iyon ay tungkulin mo bilang anak. Pero sa mga magulang, meron ding tungkulin sa mga anak. At sa mga nagtatrabaho, at merong mga amo, merong mga clients, ikaw ay may tungkulin sa mga tao na 'yan. At dapat mo lang gawin 'yung tungkulin mo. Bakit ko ito sinasabi? Alam niyo na ang mga disciples sa mga apostles, sila ay nag-request, nag-de-demand, increase our faith. Kulang yun sa sa akin, mabigat ang trabaho na 'yung pinapagawa sa akin, sa amin pitong beses magpatawad. Nasaktan na ako. Pinatawad ko na nga, sasaktan na ako. Pinatawad ko na, sasaktan na liyo. pitong beses. Araw-araw, all the days of my life. We need an increase, Lord. Pero, ano ang sabi ng Panginoon sa mga unang talata? Patawarin mo ang nagsisisi. Utos Utos yun. Tungkulin natin ang utos ng Diyos ay gampanin. Kung may inutos ang Diyos, dapat gawin ng isang mana ng balataya. If you love me, do my commandments. Sa mga may anak, sa mga magulang, kagaya ng sinasabi ko, kung tayo ay merong mga anak, at tayo ay iyak ng iyak, Panginoon, kailangan ko ng provision, Lord. Kailangan ko ng blessing, Lord. Nagugutom na ang aking mga anak. Kaya lang ang sarap humilata sa aking kama. Higa mo na ako. You know your role. You know your needs. You know your, your function. You know your responsibility. Meron ang kapasidad. Pero hindi mo ginagawa. Hindi ba dapat ang sabi ng Panginoon? Yun ay utos sa'yo. Kaya ang utos ng master sa parable na ito na sinasabi ng Panginoon, hindi ba sasabihin ng master sa kaniyang servant, halika, ipaghanda mo ko ng pagkain, paglingkuran mo muna ako. Gawin mo muna yung mga bagay na yan. Bakit? Hindi dahil nare-request ko sa iyo, kundi dahil servant kita. Sa mga anak, hindi, hindi kailangan utusan na mga anak, anak, likpitin mo naman ang iyong kwarto. Likpitin mo ang iyong kwarto. Bakit? Anak ka eh. Sa mga magulang, kung ikaw ay merong anak na nangangailangan ng mga bagay nito, kahit simpleng basic needs, clothes, food, and shelter, do your best as a parent. Hindi sa iyong kakenaan, sa iyong sarili, Kagaya ng mga apostles na ito, baka kasi pag tinignan mo sa iyong sarili, sasabihin so mo, Panginoon, alam ko naman, kaya lang increase me, Lord. Pero ang sabi ng Panginoon, meron ka na eh. Nasa sayo na eh. Kailangan mo lang gamitin. Kailangan mo lang ilagay yung pananampalataya na yan, yung maliit, na, kasing liit ng butil ng, mistas, ng mustasa, ilagay mo yan doon sa malaking Diyos parang camera, ipipinch mo lang na ganyan. Itutok mo sa Panginoon. Huwag mo itutok sa iyong sarili ang iyong pananampalataya. Panginoon, meron akong pananampalataya. Pero napakaliit, kulang Panginoon. Na, naiiba lang tayo ng paningin eh, ng perspective eh. Ilagay mo yung pananampalataya na yan sa Panginoong Iso Kristo at makikita mo, Panginoon. Kasama pala kita. Naririyan pala ang mga pagpapalang iniyong inyong inihanda, na mabubuting bagay na iyong inihanda para sa kanila na sumasampalataya that all things will work together for good. For those who believe Him, for those who wait on Him, for those who put their trust, their faith, their hope in the name of the Lord Jesus Christ. At isang bagay na gusto kong malaman niyo mga kapatid, at ito ay nare-realize nare ko rin. Unti-unti. Lalo pag nagpapalaki ng anak. You know, talaga palang mapipilit na, talaga no choice ka, tatanda ka pag ikaw ay naganak. Pero yun ay blessing. Every child is a blessing. Now, ang makita natin, sa bagay na yan, na sa ating mga tungkulin, na ating ginagampanan, Isang bagay ang wag natin ni-expect, isang bagay ang wag natin i-anticipate o yung pagandaan na tanggapin, lalo na pag ikaw ay pagod na pagod. Huwag kang mag-expect ng reward. Bakit? Kasi dapat mo naman talagang gawin ang iyong tungkulin. Sa mga magulang, sa mga mag-asawa, kung tayo ay merong mga asawa at merong mga anak, alam mo, pag ikaw ay pagod na pagod, pagod na pagod ako, dapat pag-uwi, i-appreciate man lang ako ng aking asawa. Ipaghanda dapat ako na napakasarap na mapagkain. Pagod na pagod ako eh. Pero teka lang, dapat ka naman talaga mapagod eh. Tatay ka eh, nanay ka eh. Pero in the other side of the story and of the coin, give credit where it's due. Pasalamatan din naman natin ang mga dapat pasalamatan. Pero hindi ito nire-require. Dahil sa example na binigay ng Panginoong Isa Kristo, hindi required ang master na sabihan ng servant, ang sipag-sipag mo naman umatin ka ng Wednesday shirt, ng Wednesday service, yung iba eh, hindi, ikaw umatin, ang sipag buti ka pa, Walang gano'n. Dapat kang umatin ng gawain. Tama ba? I'm sorry if this offends. Kung sino man, ulitin ko, it's not my words, the word of Christ. You are commanded to follow the commandments of God. Wednesday service, pagod ako. Sige, atin ako. O Panginoon, ha? Kahit pagod ako, umatind ako. Baka naman bukas, may blessing. Dapat ka naman talagang umatind ng gawain eh. Huwag mong sayangin ang pagtitipan ng mga banal kagaya ng ginagawa ng iba. Kung ginagawa ng iba, huwag mong gawin. Huwag mong tularan, maging halimbawa ka. Kung hindi kaya magpatawad ng iba, magpatawad ka. Be an example. You have been commanded to follow the commandments of God. You know, pag sa mga anak, you know, tapos na ako mag pero kung mababalikan ko lang, ako, sorry, mami, daddy. Nag-summer ako nung high school eh. <laughs> Bakit? Hindi ko pinagbuti ang aking pag aral At kinalungkot ko yun nung tumagal dahil uh, hindi dapat ako nag-bumabagsak. Bakit? Pinag-aaral ako na magulang ko eh. Sa mga anak na pinag-aaral sama public man o private, ikaw ay binabaunan, pinaghahandaan ng damit, pinaghahandaan ng pagkain. mag mabuti. H hindi ba? Hindi yung pang, uy, mami, daddy, 100% ako sa exam. Dapat meron akong cellphone. Eh, dapat naman talaga 100 k eh. Pinag-aaral ng anak mo eh. Anong magulang mo eh. Di ba ganyan din naman sa mga magulang? Hindi ina-expect ang isang bagay sa atin na dapat naman talaga natin gawin. Kumbaga sa mga song leader, hindi naman, ina you know, pag, ang mga song leader ay nag-song lead, hindi kailangan tuwing tapos ang song leader, song leader, o oh brother Chris, hagang ang galing mag, mag, song lead, mag song leader, brother Chris. Pag hindi nabati, mabibiter. Eh dapat naman talaga ikaw ay gampanan ang pag-song lead sa mga nagpa ng musician, sa mga rignanais, mag aaral ng salita, sa mga kalalakihan, na kahit hindi, kahit walang pagkatawag sa pangangaral, dapat naman talaga tayo mag aaral ng salita ng Diyos. Hindi natin pwedeng sabihin, Panginoon, hindi ako preacher, hindi ako obligado mag aaral ng salita. Pero teka lang, ang sabi ng Diyos, if you love me, do my commandments. Study. Hear the words. Kagaya ng pangaral natin, Pastor, ang Diyos ay nangungusap sa ating panahon sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ang mga mga ngaral at mga nagnanasa, matutong mangaral, mabuting bagay yan, pero huwag tayong mag-expect na, o oh, Panginoon, preacher ang aking inaasam. Baka naman pagdating ko ng langit, pwedeng mas mataas yung reward ko. Sorry kapatid, pero hindi ganun. Ikaw ay alipin ng Diyos. Dapat mo lang paglingkuran ang Diyos na nagligtas ng iyong buhay. Sa mga gawain kagaya nito, alam ko marami sa ating pagod. At you know, sa mga work from home, sa mga nag-tricycle sa labas, sa mga nagtatrabaho sa opisina, whatever it is, wag nating isipin, buti pa yung iba, hindi ganong kasing Pagod. Dahil pag ganun bagay natin tinignan, nilalagay natin ang ating sarili sa lugar na pwede naman siguro akong hindi umatayin kasi pagod ako eh. Dahil tinitingnan natin ng isang tungkulin na pag natin merong merit, merong reward. Pero alam mo, ang reward ng isang anak ng Diyos, wala sa lupang ito, nasa kalangitan. Kaya alam nyo, ang sabi ng master sa servant, Paglingkuran mo ko ngayon, pagsilbihan mo ko ngayon, ipagluto mo ko, ipaghanda mo ko ngayon, at mamaya, ikaw naman ang kakain. Ikaw naman ang nandito sa lamesa. Five chapters before ng, ng Luke 17, hindi ko na ito bubuksan. Sa so Luke 12, nandito ang, ang, ang buksan ko, sa akin na lang. Nandito ang, ang, ang pagbubukas ng Panginoon sa ating binasa. Ito ang master at servant relationship. At ngayon ang Panginoon ay dito sa Luke chapter 12, five chapters before, ay malalaman natin kung saan ang Panginoong Kristo Jesus ay nagpapakita naman ng humbleness. Kung paano sa chapter 17 ay sinasabi niya na siya ay paglingkuran mo muna, tapos mamaya, may reward. Pero in chapter 12 and in chapter 22, mababasa natin na ang Panginoong Kristo Yesus ay pumarito para maglingkod, hindi para paglingkuran. Habang ang mga disciples ay nag-competition, nag, -competition, nag -competition, sino ang pinakadakila sa kalangitan? Ang Panginoon, sabi niya, kung sino yung pinakamababa, siya yung i-exalt. Kaya makita natin mga kapatid, na hindi tayo mabulag sa may condition o sa may mindset na gusto natin ng reward, gusto natin ng reward. Gusto natin ng naging master. Gusto natin ng heavenly reward. Gusto natin ng kayamanan. Na hindi natin binibigyan pansin na paglilingkod sa Diyos. Which rewards a greater reward. Sa mga clients natin sa ibabaw ng lupa, sa mga amo natin, o kung tayo ay negosyante sa mga businesses natin, mabibigyan tayo niya ng magandang boy sa ibabaw ng lupa. That's a guarantee. Money is not evil. The love of money is evil. Pero kung yung money na yun, yung mamon na yun, ay sa sa'yo, palayo sa mga salita ng Diyos sa pinapangaral sa pulpito kung saan na, nagtitipo ng mga banal, sasabihin ko, hindi yan sa Diyos. Dahil ang salita ng Diyos at kalooban ng Diyos ay lalo kang ilalapit sa Diyos. Yes, mapapagod ka. Yes, lalo kang, you know, mahirap talaga dahil yun ang sabi ng Panginoon sa pasimula pa lang chapter 17. Sa mundong ibabaw, oh, imposibleng walang kasalanan ganun ang setting ng ating buhay, ganun pa man, may reward sa kalangitan. So put your hope in Christ. Not on things of, of the earth. Na minsan, baka sa kagustuhan natin ng kayamanan, yung tunay na kayamanan na imamiss natin. Sa kagustuhan natin ng magandang buhay para sa aking mga anak, magandang bahay man lang, magandang mga damit man lang sana. Pero kung ang kapalit ay mga salita ng Diyos na pinapangaral kung saan nangungusap ang Espiritu Santo sa mga kaluluwang bukas, ang pananampalatayang tenga at mga puso, mga kapatid, hindi sulit ang kayamanan ng sanlibutan, pero sulit ang kayamanan ng kalangitan. You can never compare the treasures of heaven to the treasures of the earth. Now to conclude, to conclude this, nais ko magbasa ng ilang teksto. Galatians chapter 2 verse 20 familiar verse I have been crucified with Christ it is no longer I who live but Christ lives in me and the life which I now live in the flesh I live by faith in the Son of God who loved me, gave Himself for me. Ito yung maging motivation natin pag tayo ay dumadalo, pag tayo ay nag-aaral, pag tayo ay nagpapatawad, pag tayo ay nagsisisi, pag tayo ay nagpapakumbaba, pag tayo ay nagpapagal, nagsasakripisyo, ang maging motibo natin, hindi yung reward. Hindi yung reward na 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 baka paginagawa ko ito. May kapalitan, Diyos. May kapalit ang aking amo, no. Ang maging motivation natin ay ang bagay na ito. Ako ay inibig ng Diyos. Inigay ni niya niya ang kanyang sarili para sa akin. Kaya simula ngayon, hindi ako ang nabubuhay, kundi ang Kristo ay nabubuhay sa akin. isang bagay ang gusto kong bigyan din bago tayo magtapos. Minsan, mga kapatid, sa ating paglilingkod o sa ating mga relationships, alam nyo, madali magsabi na handa akong mamatay para sa pananampalataya. Alam nyo ba yun, lalo sa panahon natin? Napakadali magsabi na mamatay para sa pananampalataya yung pag ikaw ay tinutukan, naniniwala ka ba na ikaw ay, na, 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 ang Diyos ay buhay, na ang Panginoong Kristo Jesus ay namatay at buhay. Pag hindi ka, pag sumangayin ka, buhay ang kapalit. Minsan madali mag-yes. Kasi nakikita natin na merong may kapalit to. Pag namatay ako para sa Panginoon, may kapalit to. Pero tingnan natin sa isang bagay mga kapatid ng buhay natin ngayon ay ipamuhay natin sa Panginoong Yeso Kristo. At yung bagay na yun ay napakahirap. Mas mahirap mabuhay kaysa mamatay. Kaya marami nagsusuicide eh. Kasi ang hirap ng buhay. Pag wala ka sa Diyos. Ngunit pag ikaw ay nasa Panginoon at ang buhay ng Panginoong Kristo Yesus ay nasa iyo, Paano mo malalaman ang buhay ng Panginoong Kristo Jesus ay nasa iyo? Ang salita ng Diyos ay alam mo. Tinanggap mo at sinampalatayanan mo. That is enough to move mountains, mulberry trees, bitter roots, reconcile. That is enough to love a repenting believer that is enough to serve the Lord without looking at the reward, but looking at the work of Christ in the cross of Calvary. Tayo tumayo mga kapatid sa ating pagtatapos. Hallelujah. Nais kong basahin ito, Colossians chapter 1, verse 29. To this end, nais kong basahin natin ito at ipersonal natin yung mga ni Apostle Paul. Pwede mo iba ilagay ito, Sister, si Christine. Colossians chapter 1, verse 29. For this purpose, also, I labor. Pwede ba natin gawin testimony yan? For this purpose, for the word of God, for the gospel, for the benefit of others, and for the glory of God, I labor. This is my purpose. He's striving according to His power. His power which mightily works in me. So, sa mga pagpapagal natin, mga kapatid, sa mga sacrifices natin, huwag natin tingnan ito na tayo yung gumagawa. Dahil pag tinignan natin na tayo yung gumagawa, nagpakahirap ako, nagsakripisyo ako. May isip mo, hindi sulit. Pero pag nakita mo ang gawa ng Panginoong Yesus, na gumagawa ngayon dakilang mga gawa sa iyong buhay na na-express na, na, na ma-manifest sa buhay ng mga taong nakapaligid sa iyo ang kapurihan ay sa Diyos hindi sa iyo masarap maglingkod sa Diyos dahil kilala mo ang Diyos that's why you can say kagaya ng sinasabi ni Paul I am a bondservant I am a slave of Jesus Christ He is my Master, He is my Lord, He is my Savior. Naririto ba ang mga tagapaglingkod ng Panginoong Isokristo? Ninanasan niyo ba na kayo ay magamit ng Panginoong Kristo? Hindi para sa benefit ng ating mga sarili, hindi para sa reward, kundi dahil yung malaman mo na Siya ay Master ng iyong buhay, that is enough to say, Lord, Use me in whatever way you deemed it better. It is you deem it pleasing sa iyo. Kung ako man ay ipadala mo, kung ako man ay gumastos ng ganito, kung ako man ay mapuyat, kung ako man ay magsakripisyo, mawala ng unting mga bagay nito sa ibabaw ng lupa, ngunit magkaroon naman ng mga bagay na maluwalhati. Use me, Lord. For your glory and for your glory alone. <laughs> Hallelujah. Let's pray bago tayo sumamba sa Panginoon. Pasasalamat, Panginoon, na aming dalo, dala at handog sa iyo. Pasasalamat sa iyong buhay na iyong inihandog sa krus. Kailanman, Panginoon, hindi kami magsasawang banggitin ang gawa ng Panginoong Iso Kristo. Dahil ang aming pag-asa ay nasa gawa ng Panginoong Iso Kristo hindi sa aming mga hindi sa ibabaw ng lupang ito kung saan puno ng traps, puno ng skandala, puno ng mga bagay na marurumi, puno ng mga bagay na nagahatak sa aming palayo sa iyong kaloban. We set our hope on the Lord Jesus Christ. Maraming salamat sa mga salitang ito, Lord. Teach us how to forgive. Teach us how to uproot the roots Of this mulberry tree sa aming mga puso, mga grudges, mga bitterness. At ilagay namin sa panan ng Panginoong Yeso Kristo, Use it for your glory. Whatever pain ng bawat isa o kahit isa, isang kaluluwa na naririto na nangangailangan at nakatagpo ng kasagutan sa iyong mga salita, Panginoon, sulit na yun. Because we believe in these things, you are glorified, you are magnified. Not our works, but the work of our Lord Jesus Christ. Purihin ka, Panginoon. Gamitin mo ang buhay ng mga anak. Bawat isa, ito'y aming alay sa iyo sa pangalan ng Panginoong Isu Kristo. Amen, amen, hallelujah. At palapangan ng Panginoon, can we shout praise the Lord? Purihin ng ating Panginoong Kristo Isu Sambahin natin siya sa isang napakasimpleng awit na ito. Let's sing this to the Lord. I give myself away to you, Lord. Use me, Lord. Use me, Panginoon, para sa kapuran ng pangalan. Hallelujah, hallelujah. I give myself away. I give myself away. I give myself away, so you can use me. I give myself away. Ito, mo ito, lord. I give, I give myself, myself away, so you can use pa, me I give myself, I give myself away. Bukay ka pa ka naan mga kapatid. Sa ka pa asawa. Sa ka pa mga nang. Hallelujah. Let's sing the verse. Hallelujah. Take my Here, Panginoon. Ang aming buhay ay nasa iyong kamay. In your hands, Lord, I'm longing to see your desires revealed in me. I give myself, oh, I give myself To you, a Hallelujah. Oh, my, my life, life is not, not my, my own. own. To you, I, I belong. I give, myself, I give myself, I give myself to you. Hallelujah, my life, my, my life. life. Living God, Amen. We live our lives for the glory uh, You are all together, majestic, wonderful, all together worthy, all together, together wonderful to me. My life is not my own. My life, life is not, not my own. own. It is Yours, Lord. To you, to you I belong. I give myself. I give myself to you. My life is not my own. My, my life, life is, is not my, not my own. We're at the price. To you. So now we consecrate it. For the glory of your name. Myself, I give myself. I give myself to you. To you. My life is not my own. My life is not my own. To you I belong. I give myself. I give myself to you. Hallelujah. Purihin natin ang Panginoong Yesu Kristo. Panginoon, we give ourselves to you, Lord. Sa mga awitin na ito, naway na-express namin ang pagsamba sa iyo naway na-express namin ang papakumbaba ng aming mga pagkataong loob. Na Panginoon, kami ay binili at binayaran ng buhay at dugo na walang presyo, eternal value. The life of our Lord Jesus Christ paid the debt at the cross of Calvary, Lord. Our lives are not our own. It belongs to you, Lord. You purchase it with your blood. Sa iyong kapurayan, Lord, At sa mga oras ito ay nais nice ko ipanalangin natin ng isang prayer request. Ang um, uh, kagalingan ni Brother Kyle sa kaniyang karamdaman. Sa mga bagay na ito, mga kapatid, It doesn't take much faith. Lagnat man, trangkaso, cancer man. As long as that faith is in the Lord Jesus Christ. Panginoon, maraming salamat o Diyos sa sa gabing ito. Dulog namin sa iyo. Aming kapatid, sa kanakaramdaman, siya man ay wala sa physical na fellowship sa orse ito, but we believe siya ay kasama namin sa pananampalataya, sa kanyang karamdaman, siya ay nangina, Kaya Panginoon, dulog namin ang kagalingan sa kanya. Malit man ito, malaki, lahat ito ay malit sa iyong pangalan. Sa mga karamdaman na pinagaling, sa mga problemang nagtagumpay, Panginoon, ito ay lahat dahil sa pangalan ng Panginoong Isokristo. Maraming salamat, Lord, for every relationship. for every sickness that are healed every sinning lives but now repenting Panginoon ito sa ng tao but through our mighty God even in our tiny faith we know that you hear and you will give an answer Maraming salamat sa iyong kapurayan, Lord, sa iyong pagsamba sa pangalan ng Panginoong Isa Kristo. Amen and amen. Hallelujah. Purihin natin natin, Panginoong Isa Kristo.